Welcome back sa akong channel, ang Bisaya Guitar Tutorial. Vlog number 5. Sa atong video karon, tun-an nato ang kanta sa Parokya ni Edgar, ang Sorry Na. Sa kaninga kanta guys, magamit lang tag 7 ka chords. Tara, sugdan na nato. So, ipakita sana ako sa inyo kung saan siya pag intro. So, inatuon siya pag-intro. So, ang gamito nato nga chord sa intro is A. So, dire. So, A, dire ka sa second string, third string, and fourth string. Second fret. Then, A, major 7. So, dire ka sa third string, first fret. Fourth string, second fret. Second string, second fret. Then, A7, tagalon lang nimo ning tudlo nimo nga number 1 sa first fret. So, kanina mabilin. So, second string and fourth string, second fret. Kaya siya. Then, D. Ang D, first string, second fret, third string, second fret, and second string, third fret, and D. Okay. So, ang strumming pattern niya, kung mag-A na ka, down, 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 up, then sabay stop. Pilito na ko down, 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 up, sabay stop. Then, A, major 7, down, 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 up, sabay stop. A7, down, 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 up, sabay stop. Sa D, down, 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 up, down, up, down, up. So, ulitin ako sa D, down, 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 up, down, up, down, up, down, up. Then, balik sa A. Down, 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 up, sabay stop. So, pero kung malisdan ka sa chords nga D, sa strumming pattern, pwede gihapon nimo to gamiton tong down, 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 up, then sabay stop. Pwede na to. So, i-play na to down, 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 up, stop. Down, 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 up, then sabay stop. Down, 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 up, then sabay stop. And D. Down, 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 up, sabay stop. So, inatuon siya kung malisdan ka o strumming sa D. So, pero kung kaya nimo ang D, so, inani siya. Down, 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 up, down, up, down, up, then A. Down, balik ka A. So, karon guys, subayan ako ninyo sa intro. So, down, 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 up, stop. A major 7, down, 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 up, stop. A7, down, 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 up, stop. And D, down, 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 up, down, up, then A. Okay. So, tugtugunan na tong intro guys. So, sabayan ko ninyo. A.
So, inatoon ang intro. Karon, diri na to sa verse. So, ang chord sa verse, same lang gyapon siya A major 7, A7, and D. So, kung unsa tong pagka-play sa intro, maupod to ang pagka-play sa verse. So, same lang siya. Bali, karon kantahan na lang nato siya sa verse 1. So, intro sa ta para pagkatapos sa intro, then verse. Sorry na kung nagalit ka, di naman sinasadya. Kung may usapin ko, init lang ang ulo, pipilitin ko magbago, pangako sa iyo. Sorry na, nakikinig ka ba? Malaman, sawa ka na sa ugali ko to, sa ugali ko to, na ayaw mag-atalo at parang sakit ang butyo na hindi lumihinto. Sorry na talaga. So, pagkatapos sa verse 1, so, chorus na ta. Ang gamiton na itong chord sa chorus is A, C sharp minor, F sharp minor, and D, and E. So, karon, unsaon pag-ipit ang C sharp minor. So, mo ni siya bag-o. So, ang A, kabalo na mo, second string, third string, and fourth string. Second fret, A. Then, C sharp minor. So, kaning first fret, second, third, fourth, fifth, sixth. Masunod na siya ang pagbilang sa fret. Tapos, kung C sharp minor ka, diri ka sa 1, 2, 3, 4. Sa ikaapat na fret. Bali, ipito ni mo ni siya, tanan. Tapos, second, bali, ang pagbilang sa tudlo na to guys, so, kanimo ni ang ginagamit na to nga kamot para sa pang-ipit. So, ang bilang ani, 1, 2, so 1, 2, 3, 4. Then, kaniyang ika-5. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, kani siya ang number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. So, kaning number 1 nimo nga tudlo, so diri nimo iipit sa ikaapat na fret. Then, kaning number 2 nimo nga tudlo, iipit nimo siya diri sa second string, tapos fifth fret. Then, kaning ika-3 nimo nga tudlo, diri nimo siya iipit sa ika-4th na string. 6th fret. Then, kaning kumingking nimo, number 4, diri sa 3rd string, 6th fret. So, inana iyang itsura. Pag ipito na nimo siya. Pero kung dili nimo kaya, maggamit og bar chords, kani ipito ni siya tanan, so pwede nimo ni gamiton ning diri lang kaning number 1 nimo nga tudlo, so diri ka sa first string. First string, 4th fret. Kaning number 2 nga tudlo, diri sa second string, 5th fret. Kan ika-3 nimo nga tudlo, so diri sa ika-4th string, 6th fret. Kaning kumingking na ika-4 nimo nga tudlo, so diri sa 3rd string, 6th fret. So inana siya.
mao ni siyang C sharp minor kung di nimo kaya mag-bar chords. Pero kung kaya nimo, inani. Then, ang F sharp minor, kaning number 1 nimo nga tudlo, so ipito nimo ning second fret. Kani. Then, kaning number 4 ug number 3 nimo nga tudlo, so mao nimo iipit diri sa 5th string and 4th string sa 4th fret. So inani yang itsura. So kaning number 2 nimo nga tudlo, pwede nimo ni siya ialalay diri sa first nga number 1 nimo nga tudlo. So from nakay kusog. So halalay nimo dire, then ipit nimo dire. Pero kung malisdan ka aning gamit aning F sharp minor, pwede nimo gamiton nga kaning tatlo lang. Kaning number 1 na tudlo, 1 2 3 nga string mo nimo ipiton para sa second fret na. So more inana siya. Pero kung kaya nimo mag-bar chords, so ani F sharp minor. Then D, then E. So, ang E, diri ka sa 3rd string, 1st fret, and 5th string, 2nd fret, 4th string, 2nd fret. So, E. Ano? E. Mao to siya ang gamiton nato nga chords para sa chorus. Karon ang strumming pattern na pud niya. So A, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. C sharp minor, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. F sharp minor, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. And D, down, down, up, down, up. Then E, balindayon, down, down, up, down, up, A. Inato ang strumming pattern sa chorus. Pero kung malisdan ka guys, unsaon pagkuskus sa chorus, so pwede nimo siya kanilang imong gamiton. So A, down, down, up, down, up, down, down. C sharp minor, down, down, up, down, up, down, down. F sharp minor, down, down, up, down, up, down, down. D, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, then A. So, pwede, inato lang imong gamiton na kuskus pag malisdan ka tong una. Pero kung kaya nimo, pero mas gwapo paminawon ka tong down, down, up, down, up, down, down, up, down, up. Nga kuskus. Karon guys, kantahan na nato ang chorus. So A, sorry na talaga kung ako'y medyo tanga. Hindi ako naisip na una ang galit. Sorry na talaga sa aking nagawa. Tanggap ko na mali ako. Huwag sanang magtampo. Sorry na. Then, pagkatapos sa chorus, balik na ka sa verse. Verse 2 na. So, ang verse 2, same lang siya chord, same lang siya strumming pattern sa intro, tsaka verse 1, ang verse 2. So, verse 2 na ta. So, sabayan na lang ko nyo guys. Sorry na, wag kang madadala. Alam ko medyo nahihirapan ka. Ang ibigin ng isang katulad ko parang inang napaulit-ulit kang hindi sadyang sasaktan. Sorry na sa
saan ka pupunta? Please naman, huwag kang mawawala. Pag ako ay iwan mo, mamamatay ako. Pagkat hawak mo sa iyong kamay ang puso ko. Sorry na talaga kung ako'y medyo tanga. So, continue lang siya sa verse 2, continue lang siya sa chorus. So, sorry na talaga kung ako'y medyo tanga. Hindi ako nag-iisip na una ang galit. Sorry na talaga sa aking nagawa. Tanggap ko na mali ako. Huwag sanang magtampo. Sorry na. So guys, pagkatapos sa chorus, diri na ta sa adlib. So ang adlib niya, ang gamiton ni mga chords katong same lang atong chords sa chorus. So ang strumming pattern niya same po siya sa chorus. So guys, pagkatapos sa adlib, so outro na ta. So pa-ending na. So last verse na niya. Bali ang chords niya same lang siya sa verse 1, verse 2. Then ang strumming pattern same gyapon atong sa intro. Verse 1, verse 2 nga strumming pattern. So balikon sa nato tugtog ang adlib, then katong last nga verse na para ending. So mahal kita, sobrang mahal kita. Wala na akong pwedeng sabihin pa ba. Hindi, sorry talaga. Di ko sinasadya. Talagang sobrang mahal kita. Huwag kang mawawala. Sorry na. So guys, mga na to siya tanan guys. So, medyo tricky lang yung strumming pattern, tapos medyo na siya ay bar chords, pero kung practicean nyo na siya guys, so I'm sure makuha nyo na. And salamat dahil guys sa pagtanaw ni na video. Bye-bye!